Puting-puti mo ha. Magkuha ka ba? Tapos mag-kuha ka. Si Allen, kasi gato siya eh. Here you go. Allen yung drama mo ito. Kanina. Masusunod ako na yung andun. Talaga. Iba talaga to kapag kasama ang daming chili oil, daming chili garlic, lahat na kailangan niya, kailangan. Komplikatos. Siya na lang ang kulang. Papalabas. Alam ko sila sa Instagram. Follow me on Instagram. Gusto ko yung kuha mo dahil, puti mo dahil. Tignan mo yung bago daw. Ang ganyan dahil, ganyan mo. Pag demure ba? Ito na magsabi. Hindi ako nasabi. Nahihiya pa kasi mga hayop. Sarap. Ba't ikaw mga mala kutsara? Pakita mo ba? Ganyan mo. Okay. Next, yung pad thai. Okay. Sige. Pay daw chili oil. Meron kayo? Wala daw. Yun lang. Ay, yung powder. Okay pa, no problem. Kaya na. Bon appetit. Thank you, Sir Ferdinand, for your salary and Mag-expect sila, no? Ikaw naman talaga malinding dito. Salamat sa treat. Happy birthday. Buto na naman ako. ASMR. Ito po ang financer namin. Ayan po, pinakamagandang bilag. Malaki ka ba sa YouTube namin? Oo, sa kalalaman ko, nag-picture din. Alin, ano masasabi mo? Sulit ba ang gastos mo ngayon? Kahit sa ulo. Sulit daw sa bukas. Sikli ba bukas? Hindi ko kinadisok ako doon sa presyo. Dahil, stop nyo dahil. Diba mahilig ko sa coconut milk? Ayan po ang treat ng isang YouTuber sa amin. Yan lang po. For how many Walang months? sahod niya. Thanks, dolls. Gano'n to. Rice lang. Rice lang pala. Yung libre. Libre. Yung hot sarap. Busog na busog yung mga ito. Ubos ang rice. Ito yung regalo sa akin ha. Pasok mga suki. Gusto mo magtambay muna tayo dito? Mag-cappuccino? Hindi ka ba nagsasawa sa cappuccino? Kumukha na nga lang ako sa kapatid.
Bustan Mall. Parang yung ano lang, no? Kalbahan mo yung Oh, Albahar lang style. Pero mas bongga pa dito. Hindi siya madilim masyado eh. yan, ganda rin na kaya yung kalbahan mo. Nakapag-yung na yan. Oo. Baba na yung mga vloggers. Punta ka doon? Picture naman natin si Allen. Pinaka-outfit si Allen eh. Dito sa loob to mo. Hindi na free. Dito ka sa taas ko yun. Saan? Ano po ka? Bukas ba kanina? Matagal ba tayo nag-CR? Hindi naman, di ba? Hindi na. Doon na. Padala na. Sakay tayo doon to. Sakay tayo. Bakit padala eh? Saan ka padala? Lulu? Oo. Tara, lulu na lang. Mag-grocery din ako. Tara lang tayo. Basta na tayo. Mas mura na. Yes guys, after kain, picture, punta na ng grocery. Buhay nga naman ng OFW sa Kuwait. Malamig na dito, super cold. At the moment, 18 degrees Fahrenheit. Check. Ay, basta doon! Ito po ang sasakyan namin, 66. Napatakbo ko sa oras. Yan, di ba? 66. Oo. Ba't nasa ibang ba tayo ba? Yung lakarin. Lapit-lapit dyan lang yan, no? Malayo. Sa Bustan pa namin. Ano oras duty mo bukas? Ako nga, 6. Okay lang, may gusto naman ako. بعدين Eh, متى الفلس خليه ياكل راتب شنو هذا؟ okay. Nag-yaw-yaw siya guys. Charot. Punta na kami sa Lulu. Hiningan ha. بولن Layo daw ng ganyan. This one is vlog. Hi to my vlog. Say hi. هاي مملكة بلاك Vlog. يا Hi to my vlog. Hi to my vlog. Sadik, kalam. Hi to my vlog. هاي تو ماي بلاك I'm American black don't worry okay باي باي American vlog.